iba. Ganyan ka rin nang tayo'y muling magkita. Nagdadala pa habang ako'y papalayo. Tinitignan kita hanggang wala ka na. Sa Solid Gold ba yan, tol? Kamusta ka? May ibang isla pang iyong mata. Halata na rating mo ngayon ay kay saya. Siguro ay nagmamahal ka na ng totoo. Sabay katulad ko nung tayong dalawa. Kung kay tagal na ako'y nag-isip at nagsipay. Makita ka, mayakap at muli pang mahagyan. Ngunit ngayon, nangyari na, ako ay nautan. Walang masabi kundi kamusta ka.